We're doing the anti-ants, anti-pest. Ayan. Ang dami kasi nilang gum. Ayan. Basa-basa. Mga paa nila. Oh God. Is what day is today? Friday, October 5. Ay, ang arte. Ay, mukha kang bruha. Yeah, kasi ginulo mo buhok mo eh. Hindi, I'm asking you, where are we at? We're at Lugang. May promo sila. Xiaolong pa. Yeah, limited. Doesn't know how to use the chopstick. Again. Practice ka na. Ayan, nandito kami sa parking. Papahinga lang. So, yung mga pinamili ni Cholo. Wait, I don't know if you can see. Ayan. Then I also bought something for the baby. The baby Julio. Tapos ayun pa. Ayan. Tapos may mga, every weekend kasi meron parang weekend market, diba? So we bought embutido and suman for tomorrow. Para hindi nalalabas. Mix natin. Yan, tignan mo kung kayanin mo. Mayabang ka eh. Ikaw? Bakit? Excited ka eh. Oh, bilis. Bangon. Ikaw muna. Sige na, Cholo! Ay, ilang ako sa video. Wow, talaga. Go on, ikaw. Try it. Ano? Ito siya. Ay, hindi. Yan. What's the taste? Ano? Sarap. Wow. Kaso mga. Talaga? Ako nga. Konti lang. Ikatas dyan, di ba? Is it spicy at all? Oo. Kaya mo? Nag-taste ko naman. Diba? May bitter aftertaste pag nawala na yung anghang. Ayoko na yan. Never again. Hindi kinaya. Daig ka pa ni Gwen. Tingnan mo. Dito. Tama na yan. Oh, you drink a bit of milk. It helps. It helps daw. Wala na. Upos. Cute. Sino yung nagka-suspenders with bow tie? Walang insurance yun? Kasi medyo baba sa part of head. Yung angle? Kita? Oh! Sleepy, baby. Antok ba yan? Diba? Mukha ba yan ng lolo? Choice na yung papahumalik. Mga grocery mo. Sinarado mo yung sliding? Wala pa si Sunny. Hindi na ata pupunta yung Middle Eastern na yun eh. Ice yun. Sino nag-a-advise kay ano? Kasi ang dami pa rin ano, akala mo, sa Malacanang, ang dami pa rin ano, Aquino. Ayaw niya kasi mag-ano, tanggal ng tao. Go, pizza! Julia, Pizza Bianca. Pero, Hindi na. hindi ko sa akin. Hayaan mo siya. Magsalita. Kaya mali. Ito. Wait lang. Naiiyak.
Why? We're now here at Ayala the 30th. We're just waiting for Mitsuyata to open. There is also Yamato. What? Nothing. Kaya mag-focus, oh. There. Je me demande des chimères, le cœur en flamme, des étincelles. Ganun din. Hindi sexy. Tama lang. Si je ferme les yeux, elle m'appelle, ma folie, mon envie, ma lubie, mon idylle. Epoxy. Ah, epoxy lang yan. So, hindi yan maano. Ito rin, oh. Itong mga ganito, magkano na to? Mahal to, no? Sa internet po, nasa 65 yata yung Talaga? ordinary store. Ganda, no? Katagid. Oh. Pero mura niya lang din yun. Magkano to? Parang naunahan nga ako dun. Parang mga 3 lang ata. Ay, ayan na ba, kuya? Dali. Buksan ko lang. Ganda rin. Oo. Pero itong likod, hindi na. Ah, nara din yan? Talaga? Okay. Sige, kuya. Pwede na yan. Ang ganda nga. Gusto ko siya. So we're still here at San Rafael In Bulacan. in Bulacan. So we just bought paminggalan right here. Yan. Nagkasya sa car. Yeah. So we're on our way home. Coding pa ako. So Wednesday. it's Wednesday. So siguro mga 1 hour, no? No. Nandiyan na tayo sa bahay. So ikaw magbababa na. Okay. Bye. Yeah, this is San Rafael. So if you want antiques, mga ganyan, mga cabinets, closets, wardrobe, even chairs, tables, message nyo lang ako, bigay ko sa inyo yung contact number nung pinagkuhanan ko nitong Nara Paminggalan. Paminggalan pala is parang malalim na Filipino word for cupboard. Yun. Lalagyanan siya ng, it's for the kitchen. Lalagyanan ng mga food, even mga plates, ganyan, glassware. So yan, maliit lang siya. Kasi maliit lang naman house ko. Hindi pwedeng malalaki. Anyway, sige. Or baka dahil puno. Puno? Maybe. Okay. Puno, wala nga tayong gaanong ano na, liliko, no? Je rêve d'hier. Divine d'hier. Mon ami idéal. Mon idylle. So, we just got back from Makati Cinema Square and I bought a few things from the oil paint store. So, let me show you. So, this one, it's a palette for mixing the paint. A brush. I don't know what you call this, but this is also to mix the paint, like this. Gesso. It's a primer for your canvas. Then oil to here. Oh, focus. Ayaw focus. Wait. There to dilute the oil, the paint. Charcoal pencil.
This one is the oil paint, oil color, and titanium white. Again, it won't focus. A black one, ivory black, in a big tube, because, and wait, hold on. Brush for detail paint. So I can't wait to show you what my daughter and I are going to paint, the subject of her painting. Ilagay mo dyan. Unboxing. So let's open this package I got from Home Curator PH on Instagram. So let's see. Oh, ano to? Ito yung mga military na ano eh, na nuts. Yun. Okay. So let's see what's inside. Nicely done. I'm doing this with one hand. Oh, nice. Diba? Nice. It's a backpack. This is the tempura and kay Gwen. Ay, ano ba ito? Unagi? Ano ba talaga, Cholo? Ang name niya? Yes. Yan talaga. Mga to. Pwede na, no? Ang dami eh. Mukhang masarap naman. This is butamaru. Butamaru. Ano ba yung butamaru? Loin. Good ba, Gwen? Good? Dami lang. Ayaw mo nun? Ikaw, Cholo, good ba, good ba? Gumanong ka nga na, Cholo, ganyan, no? Si Cholo ayaw tumingin, no? Tutok lang natin sa kanya.